Wait, tuloy talaga. Nainis. Problem. Wala problema. Problem.
Ilaw na ito po sa online. Ningo mo ko ano. Anne-Marie Sigha. Good afternoon. Basa, Barbie, basa mo ko, be. Oh, basa ko. Walang ano. Anne-Marie Sigha. Wala kang ano daw? Ito na, be. Ay, wala na sila kinakaon. Ah, dito sa Ah. Ah. Wala pa maluto. Parang kami sundaan. Mo sa buti na. Tapos, Mami? Yes. Adobo. Adobo nga manok na may baboy. Ginaway mo ko gani. Ginaway mo ko gani. No. Wala ko kalpunta. Pakanan ta eh. Pakal eh. Hello, good afternoon. Basta akong bayo. Ano to? Ano to? Ano to? May gwapo, naglabay agi. Ari, blana yung naong ko. Ari, pag-aong. Ato na, nagakat na. Magluluto muna ako ng lunch namin. Ito na yung ako. Arap lagi niya hamba ka binangaban kami lang bigay. Ang palaman ko nga namit man to.
Nag-shopping na ako. Tean, gaya ko lang gamit ko. Ano? Gaya ko lang gamit ko. Binyag sipag naman ni host. May bungga. Yang kasipan. Kailangan magtrabaho. Para sa anak. Ang ginahambal ko sa imo ka. Ala, sige, pasulay. Then, talo mo. Then, mga pabuliw ko. Ano yun? Enough na, be. Enough na. Be. May kaboy pa ko din. Norbert Hare, anak, ang yaman mo, Ilongga. Uy, hindi ako mayaman, ha? Uy, hindi ako mayaman, ha? Trap mo yan na yung araw, trap mo yan na akong likod. Gihapon sa dali mo, rice. Joke lang. Joke lang. Oy, ano sana all mayaman. Oy, hindi ako mayaman, ha? Be, sige, pasulay. Be, kaulan talaga. Be? Ano kalo mo? Dini mo kalo, pakita sa akon. Ano kalo mo? Sabi ko, wala mo na sila. Mas kuman. Norbert Harry, stay tuned lang, host. Pahahayaman ng pakikisama. Yan, magaling ako dyan. Agi! You need to buy! Sana all yaman. Agi, minyaga na ta, Agi. Wala pa
Buhay pa gani. Luto tayo ng pang lunch muna. Hindi pa ako nakakain. Lunch muna tayo. Mayi! Langga! Sa iba, hindi na lang ako nagpaalam. Hindi na ko lang. Kung hinahanap ko pa rin. Adobo lang gani ba yung balkong? Wala. Kung wala na gambal prito, wala ka pala kambal, be. Hindi mo ako nakayara na. Wala pagit ko yan. Iwan ka nag-isa. Mas mo din. Yes. Agi. Salang kabaso. Hindi lang pala mga agi. Ginapalangga ka lang din. Kundi pa pala ginapalangga ka. Dito ka mga pinagbigat-bigat. Ang imo stretch mark sa likodo. Nagbata ka na gali? Uwe, Tarian. Si Tarian? Ew! Ang dami ng stretch mark mo.
Pakaiyaw ka no, kaya nga away, kaya kagi mo bata, experience mo. Wala maging kuya bata. Ew. I don't like it. May tubig kami da. Kaya. Ay siya, wala ka kainay. Heart Grijaldo, day, may tacos da. Nay, wala ba lang na tacos, nay? Ang wala, gidya ba lang na yung ginapangita mo? So, tangon biyong pansit mo, lolang kaglome. Amo lang na pangita, ah. Ang wala, lugay na pangita. Heart Grijaldo. Hindi ko na iya. Nanay, mamili ka pa pala. Pa hindi ka pa artiyan, ah. Kapag ka baka, dingi mo nga bata, marte ka pa. Ang tubig mo ka. Nobyo, wala da. Wala, may nobyo ka lang gida. Mangita ka pag nobyo na, ano na mo, yan ka dalok-dalok man si mo, yan ay man. Wala ko ganin nobyo, ikaw pa. Dugi-dugay, hari na na disa. Masinabad. Makita mo na sa karon niya nga. Nay, tamsak, nay. Nay, i-like ko, nay. Isa lang. Di nga, pila lang ka, pila, ka bilog ambalan, taka nga, pangitaan, taka, hindi ka man. Tapos, mareklamo ka sa akon. Nami, ma-extra pariyo. Pariyo, balasang extra rice. Wala sana, all may extra rice. Wala, kalain niya, nanay niya. Hello, shout out kay Anne-Marie Higa. Shout out Alunas Samsung. Gaga, kagit balaling nga. Wala ka man dagal, kasulod sa akong YouTube. Grihald. Na-like ka na kagan. Kaina pa. Nay bakle, naku nay lemon. I only have lemon. Nay lemon. Para sa galain pamatsyag. Ay, nay! Nakapanyaga ka na? Nyaga ta, nay! Wala mo na ko dago na invite magkaon da sa school. Kaya may kaya may Tagalog. Nay, may adobo ko, di gusto mo? May adobo ko, di gusto mo? Ano nga?
Kaina pa kami tapos panyaga dahil nag-order kami litson. Hardy Aldo, tani gindalaan mo ko di. May palitson, dagali si principal. Kahapon nang huda nagkuha lemon, subong lemon pagit. Kabalo ka heart, ang lemon, nami sa gumasakit. Butaan mo lang jutay kalamay, namit na. Pagkakitay. Tani, may pa-order, galitson ba?
Kale. Wala ka pa kapanyaga. Manyaga ta eh. May sudaan ko din. I only have adobo. Baka ito ka na. Try ka? Ha? Kulang? Nakumbag mo. Nakumbag. Baka nakamatukan mo. Nakumbag ako. Sana all pag-ubugtaw. Oo lang ga. Try ka? Ambalo mo kay mami ha. Oo ka niya. Rin natin kagina pang sudan. Gano'n lang sa loan ka pawaran. Namita ako. Namita ako ka. Hoy, kasi extra sa ako, guys. Extra sa ako. Ganun na nakauna ka. Kain na.
kami bipitchel mo na. Walay. Yahoo. Ako pa madyan. Gaanta ka sa shake. Kabo. Why ko di baso? Ay, ari kali oh. Ari pa. Love you. Lagi kaon. Kain. Adobo. Baboy at saka manok. Ate Ann, kain. Kaya ako pa damadya, sinyo diba? Reklamo ka mga ginagutong ko mo, tapos ako. Ako pagid. Oh. Oy, thank you. Love you. Love you so much. Oh, ah. Ano ni man? Kalangto mo ni man? Naagin shake mo, ha? Kain. Gaga. Tama na, lule. Ano? Anong flavor? Yung sago mo naman. Ano na? Norbert Harry, sarap naman. Daratian. Makikikain tayo. Kain kayo. Atian, kain. Norbert Harry, kain. Kain. Meron ko sa ulit-ulit. Dapat mo na. Ano man yung ginahatag doon sa amon man? Damit. Oh yeah, amo na nakaunon mo. Ako yun. Hindi mo lang nalangga. Ada ko na. No, please. Nga. Hindi ko na maubos. Kaya na pwede eh. Gawin ko daw mo. Diba ko, kasta ka lang ka? Ha? Nag-vlog ako. I'm busy. Sana all nagpa-vlog. On ka lang na. Yes, of course. Wala man ko ginbakulan. Akala kami gani, gamon, sudan. Ha? Makala ko. Puso ko na bahala ka. Nga, kwan.
Okay, ma'am. Sana all. Sana all artista. Uy, kain tayo. Nagutom na si Mo. Ano? Ako. Good. Ako nawa, ne? Ang table? Ame? Ame? Yeah! Eh? Nakita. Mame? Kung nag-98 ka, ako naman na.
May bangis. Ako pa. Ako lang, magpabayaman. Maulan. Kuha ka mo. Tao ka kamay. Hello, tawag. Kaya Hello. ka magali. Danong. Hello, tawag. Panit naman ang tao. Tao mo na eh. Ano na? Ulan. Ilang guro. Dito man sa Islon. Gani, local sakit. Dali ah. Nano, kagkakaon siya man. Now. Now.
taon ka? Hmm. Ah, nahinan ko yan. Buka ng rice. You want to play? You want to play? Wala pa. Agay! Wala. Wala. Wala to. Wala yan. Ah, just one. Miss ka na rin nagkikane. Sorry na gano'n. Kulang tubig, Sai. Kulang yung tubig. Wala pa. Wala pa. You need to find the bone. Find the bone. Find the bone. Dali lang. Find the bone. Find the bone. Find. Just one. Just one. Look. Yeah, wala pa. Wala pa. Just one. Just. Ting, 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 ting. Try.
Nambong. Hindi. Nakumubong. Arya. Arya. Simo sa kapilit. Pero sa ako na tubang. Dito ba naman ang princess? Find a bone. Ah. No, no. Yes, yes. Kaya kami. Ganda. Ganda. No. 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 Abo! Then. Hindi lang kaya. No. Kaya tayo kasi makamay. Iyan na bong. Bubong. Amo now. Then. Amo now. Then. Amo now. Amo now. Bubong. Mali. Ako. Bye-bye. Hindi ato. Choose one. Ah. No more. No more. Mali. No more. Nog naman ko gaspi. Nog, nog. Mawash ko, mawash. Nog. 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 Sige, baklan mo ko to pa ng ano, ng harina. Tapos, Maghuwi ka kamot ta. harina, kagano be. Harina, kag. Sa food color. Yung na color. Orange, yellow, yellow. Yellow lang isa. Okay, para sa Christmas. Trupi ka, o magina ka pa. Tag-is. Okay, tagli kami. Wala ko pizza. Gaston ka? Ato kay manang nga, di ba lang ano wala.
Ginasunod. Wala yung agi mo yabe. Hindi na mo. Sayang daw. Teka lang. Sakat na. Para di mag-work ako na. Baka kahari na 1/4. May 20 di oh. Nawa pala pa kasi kahit sa ano ba. Mario? 30? Ng ano? Arena. 1/4. Tapos, ano? Tutuloy. Ato na isa. Kapag subscribe sa lakat na. Then,
Hello, mayong hapon. Tanong ko. Busong ko pa ni Karon! Ikaw na ginatagaan, ikaw pa makakit. Ikaw namin naman nagpangayo, kay ikaw na ginatagaan, ikaw pa makakit.
Nakaka-charge ako. Opo, ano mga ano, wag lang. Usap ko ba? Tay, ano po ng kotse mo, Tay? Tay, ano po ng kotse mo? Ang tao? Wala! Kumbaw! Ako po tanan! Hindi kami na, kalaw ay talos na. Ben, mo saan ganun? Amo na nagibutang. Mga may sadang ganun. Milan, biglang mo. Ay, may ano ka na? Ay, may chopstick na daw. Ako rin. Pero da? Chopstick? Ay, hindi naman ngayon. Ay! Wala mo man yung dala. Ano sabi ko lagi na tayo mo sa inyo?
Sarge, oh. Dog! Joanna, that's manaos na lang. Amo na niya, ano ta? Wala ka customer? Ano, hatag ko sa'yo mo? Ikot ko na parang tubig dito mga ano. Pinakabilog. Ayaw, hindi ako ng powder. So, tinawa ko na dahil. Dan, basta na dan. Basta to. Kung kasi mo lang.
Ano niya? Gamit pala na yung mga dubo na Namit ako sa bukod ko. mabakal ako nita ka, sir. Ano? Adobo. Alingan nga. Okay ka lang, Day? Ay, naku, no? Why not? No more. Kulang aw. Juta lang po mo aw. Abutan ko na lang, aw. Namimita ng ruta. May lang, wala ko nakita. Maprinda na aw. Pasalamat ka, wala damay nagkala sa'yo. Wala ko nakatama, wala na ko sitas ko aw. Aray, nakita iya.
Tangga o kasinggan. Ang ano? Why na liwat? Waitang? Tubo. Ariti. Patilaw ka pa. Gaga ka damo-damo sa to. Then, Why now? Ay. Why nako wala na. Dala de. baklot. Oo, dala de. Ilan eh? Patilaw na. Ilan eh? Ang kotsin nyo da. Ulo. Sana all po. Nabitin ka mo, wala na gani Ricardo. Namitan ka mo kala isang akon nga doublers. Siyang. No. Not yet. Natuyo ako. Naantok ako. Inaantok na ako. Ang kinawa, hindi na pagbutang. Okay na mo ba sa hindi ka ba nabasa? Paalan na. Hindi pa sila di. Init pa. Ano wala ka lang. I will end my live streaming at 2 hours. I will stay here 2 hours. Yes. I don't know. Wala ko ba to? Nag-charge siya pero wala sa laptop. Di pa ba yun? Ma-vlog ko. Gusto ko ikaw akong content. I want to see
Hugas na sa pinggan, be. So, kabalo ka na hugas yung gano'n. Mapasok ka! Natuyo, kubla lang ka. $15 stay. Ay! Away. Ay, quick. Langgang. Sila kwek-kwek. Kaya ka lang, di ang magtita. 15. Bandita, wala di kalagaw. Sino bandita ng pane? Wala man din. Sino din? Para auto live. Eh, nag-ano lang ko dali. Galing ka daya? Yan live. Di ba hindi na makita sa Facebook? Sigurado. Ay, siya ang gunting-tiin. Sa Facebook. Sa Facebook ko, YouTube na yan. Dalawa, dalawa. 15. Nang ano ni sa Balasar, ang ulan ni wala kami doon. Hindi mo lang gunting. Ay! Isa, bakit ko tulog? Isa nga, no, Facebook, okay? Hindi ko nagtako, yun lang, hindi ko Facebook. Din ang gunting. Wala, kuya. Namaya ko ka na nga. Ginagamit mo, Tina? Dinampa. Saka Namin na din yung Facebook. Sa gilid. buhay na din gunting. Di mo gunting. Sa Facebook. Hindi sa na YouTube na. Kita mo na gid ang ga-comment YouTube na. Ara lang yung comment sa dalong YouTube na. Inailan daw ako ng ano ko taon. Galaot ko pala basta siya. Hindi naman ano sang dami ko. Tinunggo. Saka ko.
tinapos sang amon na kanyaga. Adobo. Nakadikag. Wala ko. Wala pa ko ice. Wala may manakat pa. Ay na, yan ang da. Laging patay ang music, ha? Ate, natapos na yung vlog mo? Ate Ann, natapos na yung vlog? Para ulan. May pasayan na. May pasayan eh. Ano ka sa pasayan now? Ha? Allergic sa pasayan. O yung bukas ang ano wala. Kay, kay wala mo na. Ginawan. Ginawan. Ano nga po? Utang mo Sa kilala ko, Ikaw. Wow. Hindi mo to? Wala pa po. Ay, ikaw na. Kutsara to? Ba mo lang na. Mata mo lang kinanlan. Tatani mo? Ano na bali? Ay. Ano po to? 6 minutes more. Ako nga adaptivo. Adapted ko yung isa. 6 minutes more. I will end my live streaming. Utsay, siya natakaan ko Sino yan? Ay, tanan na lang bala ito. Anong sakon? Ginatuyo ko bala.
niya. Ikaw, wow. Bago ka naman dito kadto na. Beli, ako na dito yun. Ben. Pushing a fake. Pushing a fake. Diyan ba na? Wala na pala. Ako na kakon. Tatlo pula. Isa ko no ka-serve nga tempura. Pula? Oo. Nadula, wala ako na nang ang ako nga isa ko ano. Kasi ang clear, to wala ako na duda, why na? Ang isa, to wala nga nagpa, ano ko sa imo, nagpa straight, to wala, ay nagpa plancha. Duda. Wala man kaya ka vlog? Ani ka? Ay, naku, ang ko na yung ako'y nalunod. Ang bala ka na. Ang Mario? Oo. Na, okay na. Ay, Sagina. Wala, nagsabay ko. Nawala ko. Wala na na, no, magrupo man. Sabay. Nawala ka mag-up na. Ihapon na, nagsa. Pag no comment. Nami matay ni Manang yan. May, nikuha pa ka pa dito ni Manang. Iyat yan. Wala ko yung utang sa mga iyat yan pa. Iyat yan halan ka? Imo to. Hindi. Hindi ka ako niya. Iyat niya. Imo to bala. Hindi ka ako niya. Andan mo, balikan mo lang. Wala ko yung utang sa mga promise. Iyat yan. Nagbuko ako na ng bayad. Ano utang niya to gani? Hindi yun. Ito to. Iyat to. Excuse me. Kung sa iyat to yan. Ano ba yung sirang? Report. Tunggutom sabay. No. I will end. Ate, tapusin ko na yung ano ko, live ko. May gagawin pa kasi ako. Bye! See you tomorrow. Yan, ulog na lang kayo. Imo lang ito, ambal ni mo. Bye! Sexy sa vlog. Bye!